sa mga katoink-toink natin dyan at sa mga kabayan natin dito sa Dubai. Ayan, hello sa inyo. Ayan, so sa nakikita nyo, meron na akong makeup, simple makeup lang kasi ako'y pupunta sa labas. Yun, kasi day off ko ngayon, wala akong magawa. Nag-makeup na lang ako at pupunta lang sa labas doon sa West Zone. West Zone, yan. Para bumili lang ng mantika kasi magluluto ako mamaya. So ayan na nga guys, back to my makeup. Yan, back to my yun. So ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya yung aking step by step process ba yun? Step by step na ginagawa ko sa aking makeup, kaya continue watching. So yun na nga guys, for today's video, I'm going to share with you kung ano yung step by step na ginagawa ko sa aking mukha. Ano yung proper na pag-makeup sa sarili ko. Sarili ko lang pala. Siyempre, i-share ko rin sa inyo kung gusto nyo sundin nyo na rin. Yun. So muna natin gagawin is pumunta ka ng CR nyo. Ilamos kayo, tapos magsabon, yan, sa hindi naliligo dyan, lagot kayo. Tapos, joke ko lang yun ah. So after na yon guys, syempre punasan nyo ng malinis na towel sa mga sensitive skin dyan. Dapat nakaseparate yung face towel nyo at sa ginagamit nyo sa body nyo. Ayun na nga. So after nun, naghilamos na kasi ako. Pwede nyong linisan kung may mga toner kayo dyan, kung anong ginagamit yung toner, kung anong man yan ng brand na yan. So sa inyo na yan. Yan, gumamit na yan. Saan? Kasi gumagamit ako ng rejuvenating micellar water. Yan, kasi syempre hindi naman lahat, 'di ba, nakukuha sa pagsabon yun. So may mga ano pa dyan sa pores nyo. So ayun, depende na sa inyo guys. So ginawa ko na rin yan kanina. So ang una natin gagawin is moisturizer. Ayan. Ito yung ginagamit ko. Ayan, Avin. Kasi depende sa face nyo. Kasi ako napaka-sensitive. Ayan, prone ako sa pimples. Kaya ito yung ginagamit ko. Ayan. So after ng moisturizer guys, gumamit tayo ng primer. Ayan. Diba? Ayan, this one ko from Isadora. Ito yung gagamitan ko. Tipid lang. Primer. Hindi natin yung aking mukha. So ayan. So after ng primer, yan, kung may mga blemishes kayo, mga blemishes, at saka sa mga pimples kagaya ko, ayan, gagamit tayo ng corrector, di ba? After nun, pero kailangan natin mag-spray. Yan, fix spray. Is it amazing? So, yung gagamitin ko is, ito guys, yung ganito na. Dapat kasi may orange pa yun, hindi kasi ako kompleto, kaya naubos na. Ito naman yung namimigin din. Oh, diba naman? Bongga. So, after ng corrector, gagamit ako ng foundation. Ito yung ginagamit ko. Yan. Bourjois. Bourjois. Ano yun? Hindi ko alam, kaya kayo nang bahalang mag-intindi or magbasa niyan. Kasi, yun. Nabubulol ako dyan. So, yan na. Yan. Foundation na pinagailan. Bourjois. Teka lang, buhay. Napansin. Yan. And after ng foundation, yan, maglalagay ako ng concealer. So, kaya silang brand, dalawa. Yan. Dalawa concealer dito.
Mix. O, i-brush natin muna. Brush. Ayusin ang ating mga kilay. Kasi kilay is life. It's the time na gagamit natin yung kanyang pencil. Ito kung magamit ng salamin ha. Brush. After magkilay, gagawin ko na yung aking eyeshadow. And then, guys, tip lang, yon. Sa eyeshadow kasi, depende kasi yan sa time kung kailan kayo aalis, kung morning ba yan or evening, yon. So, ngayon, pupunta na naman ako sa labas. So, simple eyeshadow lang, parang daily makeup na siya. Simple daily makeup lang or eyeshadow, yon. So, na akong gagamitan from this brand. Yan. So, mag-mix lang ako ng light na eyeshadow. Ito. Simple lang. Yun ang magiging base ko dito sa akin. Lip. First of all, mag-gray lang ito, which is yan. After nun, combination na yan. So, yan lang yung aking eyeshadow ngayon. So, after yan, nilagyan ko lang liquid eyeliner. Yan. So, kailangan ko na gumamit ng salamin. Mascara! So, mag-mascara tayo, guys. Ayan, so after ko mag-eyeshadow guys, yung gagawin ko is mag-contour. Yan, yung light contour lang. Kasi maaga naman, at saka dyan naman ako sa labas, diba? Ayan, so gagawin ko ito. From Maybelline. Konti lang. Oops. Dyan, dito. Ayan. Shake. So, after ng contour, guys, kung gusto nyo mag-nose line, yan. Pwede nyo rin gawin yun. After mag-nose line, ayan, blush on na tayo. Point. Tita, nandito kami sa Okay Ubat.
ko, di ba? Tayo yung mix natin blush. Pupunta ako ng Titay dito sa Dubai. Ayan, so, ano nakakita ko sila. Yan. So, blush on. Sa akin yung blush on. Yan, so kung hindi ka ng lipstick, which is magbabagay or bumagay. Yun, bagay sa inyong eyeshadow. So, yung eyeshadow ko is simple lang. So, yung lipstick ko, simple lang din. So, I'm going to use NARS. Which NARS yan, hindi lang kita, no? NARS, so light lang. Yan. Yun, may dumating. May dumating sa kapitbahay, di ba? Yun. So, yan na yung lipstick ko. Ayan, so tapos na tayo, guys. So, pwede na tayong mag-fix para ulit. Ang bango nito, Yun, para magtagal yung ating makeup, di ba? Tapos na yung ating daily makeup, yun. Sa mga simple makeup lang dyan. At saka, napakita ko na sa inyo yung step-by-step process. Process talaga. Yung step-by-step na paggawa ko at paggamit ko ng makeup. So, sana may natutunan kayo sa akin. At, yan, mag-comment kayo at mag-suggest kung ano pa yung pwede kong gawin. At gagawin ko yon sa abot ng aking makakaya para sa inyo, guys. So, thank you for watching. Bye!